Payapang lumipas ang ilang araw. Kahit papano ay nagamay na nila Abel kung papaano mamuhay bilang aswang. Agad siyang nagpanukala ng batas sa kanyang mga nasasakupan na bawal pumatay o kumain man lang ng laman ng tao. Hindi naman siya nahirapang ipatupad ang mga batas na yon, sapagkat bukod sa tapat sa kanya ang kanyang mga tauhan, ay tulad niya, ayaw rin ng mga ito ang pagiging isang aswang. May mga pagkakataon na napapalaban sila sa mga sundalo at minsan ay hindi nila naiiwasang makapatay sa mga ito gamit ang kanilang mga barel. Ngunit madalas ay tinatakasan na lamang nila ang mga ito gamit ang kanilang abilidad bilang aswang. Hanggang sa sumapit ang isang gabi, gaya ng dati, nag-anyong aswang ang bawat isa sa kanila. Kakaibang init ng katawan ang nadarama ni Abel ng mga sandaling yon. Habang kumakain ng hilaw na karne, ay tila may hanging dumaan sa kanyang tenga. Ramdam niyang may ibinubulong ito. Ang bulong na yon ay unti-unting lumalakas. Ngayon ay klaro niya nang naririnig ito. May tumatawag sa kanya. Isang malakas na pag-alulong yon na para sa pandinig nila ay kahali-hali na. Tila musika ito sa kanilang tenga at otomatikong kumikilos ang kanilang mga katawan upang hanapin ang pinanggagalingan ng alulong na yon. Ilang saglit pa ay dinala sila ng kanilang mga paa sa labas ng isang malaking mansyon. Tila may nagaganap na digmaan sa loob ng bakuran nun. Agad niyang natanaw ang kanyang kapatid. Naroroon ito sa mataas na bahagi ng isang burol. Nasaan yung tao ito, walang tigil na nagpapaputok ng mataas na kalibre ng barel. Nakita niyang mga aswang din ang binabaril nito. Natanaw niya pa ang ilang grupo ng aswang na akmang susugod sa kung saan naroroon ang kanyang kapatid. Kaya't mabilis niyang inutusan ang kanyang mga tauhan na protektahan ang kanyang Kuya Arthur. Mabilis din naman siyang nagtungo sa kanyang kapatid nang biglang mapatigil siya. Natanaw niya sa loob ng bakuran ng mansyon ang isang higanteng aswang. Sa tansya niya ay nasa 30 talampakan ang taas nito at sobrang laki ng pangangatawan. Nakita niya rin doon ang kinapupuutan niyang si Esmeralda. Kasama nito ang ilang alalay niyang mangkukulam. Nakikipaglaban din ang mga ito. Walang pag-aalinlangang nakipagsagupa si Abel sa mga papasugod na aswang. Nabigla siya sapagkat sadyang malalakas ang mga ito. Halos kasing sukat niya rin ang kanyang mga kalabang aswang. Nasaan yung taong lobo din ang mga ito? Napansin niyang hindi kinakaya ng kanyang mga tauhan ang mga aswang na nakakasagupa nila. Tanging siya lamang ang nakakasabay sa mga ito. Maya-maya pa ay halos wala na siyang magawa nang pagtulungan siya ng 3 kalaban. At dahil sa hindi pa siya sanay sa pakikipaglaban sa ganong anyo, ay mabilis siyang napatumba ng mga ito. Akmang tatapusin na siya ng isa sa kanyang mga kalaban nang isa-isang bumagsak ang mga ito nang tamaan ng mataas na kalibre ng barel. Nagmumula ang bala nun kay Arthur. Nanlaki ang kanyang mga mata sapagkat tila naaabo ang mga ito matapos bumagsak. Kuya! Sino itong mga kalaban natin? Bakit tayo nasa digmaang ito? Bakit natin nilalabanan ang mga kapwa aswang natin? Huwag ka ng maraming tanong pa, Abel. Pero kuya, bakit hindi?
Buhay na natin ang nakataya dito. Nakikidigma tayo nang hindi natin alam ang kadahilanan. Kailangan mapagtagumpayan natin ang digmaang ito. Nangako si Pinunong Armando na mas lalawak pa ang ating teritoryo at mas magiging makapangyarihan pa tayo. Nakikita mo ba ang dambuhalang halimaw na yon? Siya si Pinunong Armando. Pero kuya, hindi basta-basta mga kalaban nating aswang. Malalakas sila. Huwag ka na magreklamo pa, Abel. Ang importante ay manalo tayo sa digmaang ito. Labag man sa kanyang kalooban ay patuloy na nakidigma si Abel. Sapagkat patuloy pa ring naririnig niya ang pag-alulong. Nag-uutos ito sa kanyang ipagpatuloy ang pakikidigma. Nangihina na siya sa dami ng sugat na tinamo. Napansin din niyang unti-unti nang nalalagas ang kanyang mga tauhan. Namayani ang puot sa kaloob-looban ni Abel. Saglit siyang pumukol ng tingin sa mangkukulam na si Esmeralda. Ang reyna ang sinisisi niya sa lahat ng mga nagaganap na ito. Sinubukan niyang sumugod kung saan ito naroroon. Ngunit sa hindi niya maipaliwanag na dahilan ay may puwersang pumipigil sa kanya. Sabayan pa ng mga pagbulong na mariing nag-uutos sa kanya na paslangin ang mga kalabang aswang. Pilit niyang nilalabanan ang boses na yun. Sinikap niyang makalapit sa reyna ng mga mangkukulam. Ngunit bago niya pa man magawa ang mga bagay na yon, ay laking gimbal niya nang mapansin niyang unti-unti itong nabubuwal. At ang mas kinagulat niya pa ay nahati ang katawan nito sa dalawa. Napansin niya ang isang babae sa likuran ni Esmeralda. Yun ang pumaslang sa mangkukulam. Matapos nun ay tila nakadama ng kaginhawaan si Abel. Kasama nung nawala ang mahiwagang boses na bumubulong sa kanya. Agad niyang nilingon ang kanyang mga tauhan. 6 na po ang bilang nila. Ngunit ngayon ay halos nangalahati na. Ang iba sa kalahating yon ay patay na. Marami din ang sugatan. Agad siyang umalulong upang mapukaw ang atensyon ng kanyang mga kasamahan. Inutusan niya ang mga ito na humanda sa pag-atras. Muli siyang lumapit sa kanyang kuya na nung mga oras na yon ay patuloy sa pagpapaulan ng bala. Kuya, tara na! Mauubos tayong lahat dito kapag hindi pa tayo umatras. At kailan ka pa naging duwag, Abel? Nakikita mong konti na lang ay mapapasatin na ang tagumpay. Huwag kayong magkakamaling umatras. Kuya, hindi natin laban to. Walang dahilan upang makidigma tayo dito. Hindi kaduwagan ang isipin ng kapakanan ng mga nasasakupan mo. Kapag ginawa nyo yan, si Pinunong Armando mismo ang tatapos sa buhay nyo. At kung magkagayon, ay wala na akong magagawa pa. Pinuno? Tinatawag niyong pinuno ang halimaw na yan? Ultimo tauhan niya ay walang habas niyang kinikitil ang buhay. Anong klaseng pinuno yan? Tuluyang ka ng nilamon ng kasamaan, kuya. Ikaw ang nag-iba, Abel. Tila naging duwag ka na ngayon. Nasa na ang kapatid kong buo ang loob at puno ng tapang. Bahagyang naputol ang usapan ng dalawa nang marinig nila ang pag-ungol ni Armando. Sugatan na ito at pinagtutulungan ng mga kalaban. Mabilis na nagpalit ng anyo si Arthur. Mula sa pagiging tao ay naging isang taong lobo na rin ito. Walang pag-aalinlangan itong lumundag patungong mansyon. Sasaklolohan niya ang kanyang pinuno. Wala nang nagawa si Abel kundi sundan ng kanyang kapatid. Naisip niyang kung siya na isang premyadong mandirigma ay hirap na hirap sa mga kalabang aswang, papaano pa kaya ang kuya niya na isa lamang ordinaryong mandirigma? Papaano nito haharapin ang mga kalabang yon?
Sa kabila ng pag-aalala ay natanaw niyang maayos na nakakasabay sa mga kalaban ang kanyang kuya Arthur. Bagyaman itong natatamaan ng mga atake mula sa kalabang aswang, ay hindi ito basta-basta nabubuwal. Buong tapang na nakipaglaban si Arthur sa tabi ng kanyang pinuno. Nagpatuloy si Abel sa pakikipagsagupa habang unti-unting lumalapit sa kinalalagyan ng kanyang kapatid. Halos ilang metro na lang ang kanilang pagitan nang biglang daklutin ng dambuhalang halimaw si Arthur. Buong lakas nitong piniga ang kanyang katawan. Pumalahaw siya sa sobrang sakit na nadarama. Nagpupumilit itong makaalpas. Halos madurog naman ang puso ni Abel sa nasaksiyang yun. Kuya! Umapaw ang galit sa pagkaaswang ni Abel. Gigil na gigil nitong nilundag si Armando at buong lakas ng inasab ang braso nito. Ngunit sa kunat ng balat ng halimaw ay hindi nito inanda ang pag-ataking ginawa niya. Agad niyang nilundag ang tenga nito at buong lakas na kinagat yun. Doon niya na nasaling ang halimaw. Halatang nasaktan ito sa ginawa ni Abel. At dahil doon ay tuluyan na nitong nabitawan si Arthur at kaagad na hinapuhap ang kumakagat sa kanyang tenga. Hindi naman ito nabigo nang mahagilap ng kanyang mga kamay si Abel. Buong lakas niya itong ibinalipag sa pader ng mansyon. Halos mawala ng ulirat si Abel sa ginawang paghagi sa kanya ng dambuhalang halimaw. Pinilit niyang makabangon habang nanginginig ang mga tuhod. Panakanakang umubo ng dugo si Abel. Unti-unti niyang iniangat ang kanyang paningin. Ganon na lamang ang kanyang pagkagimbal nang matanaw niya sa ere ang halimaw na si Armando. Patungo ito sa kanyang direksyon habang nakataas ang mga kamay at nakakuyom ang mga palad. Ang mga kamao nito ang tuturog sa kanya. Hindi na nakuha pang makailag ni Abel. Ipinikit niya na lamang ang kanyang mga mata habang sinusubukang tanggapin ang kanyang katapusan. Ngunit laking gulat niya nang may puwersang tumulak sa kanya, dahilan upang tumalsik siya sa di kalayuan. Mabilis niyang sinulyapan kung sino ang may gawa nun. Nang ibaling niya ang kanyang paningin sa kanyang pinanggalingan, ay naaninag niya ang matamis na ngiti ng kanyang kuya Arthur. Nasaan yung tao na ito? Patawad, Abel. Hindi! Kuya! Sunod-sunod ang paghambalos na ginawa ng dambuhala. Halos bumaon si Arthur sa lupang kinasasadlakan nito. Sa bawat pagbayo ng halimaw ay mistulang dinuturog nito ang puso ni Abel. Kuya! Magbabayad ka! Buong lakas siyang bumangon, ngunit agad din namang nabuwal. Wala na siyang lakas upang ipagpatuloy ang laban. Kasunod nun ay ang pagbuhat sa kanya ng kanyang mga tauhan. Mabilis na lumikas ang mga ito. Dala ng panghihina, dulot ng mga tinamong sugat, ay tuluyan na ngang bumalik sa anyong tao si Abel. Tuluyan na rin siyang nawala ng malay. Ilang araw pa ang lumipas bago tuluyang maghilom ang mga sugat ni Abel. Madalas siyang tulala. Naaalala niya pa rin ang sinapit ng kanyang kapatid. Kapatid na tangi niyang natitirang pamilya. Napakaraming tanong ang bumabagabag sa kanyang isipan. Bakit sila naging aswang?
bakit kailangang umabot sa ganito. Ilang linggo pa silang naghintay at naghanda. Iniisip kasi nila na anumang oras ay maaaring dumating ang hukbo ng halimaw na si Armando. Handa na siyang makipagpatayan sa mga ito. Alam niya sa kanyang sarili, hindi siya matatahimik hanggat hindi niya naipaghihigante ang pagkamatay ng kanyang Kuya Arthur. Lumipas na lamang ang ilang buwan ay wala ni isang kampon ni Armando ang nagpakita. Buo na ang loob ni Abel. Kailangan niyang malaman ang sagot. At dahil sa malinis ang kanyang konsensya ay nagpasya si Abel. Pupuntahan niya ang mansyon na yon. Doon niya hahanapin ang mga kasagutan na gumugulo sa kanyang isipan.